Di bali, ang kayo nga malmos, adaan ti mang isip ka nga yun. Kasano ka unag na? Limagpas. Ito nga. Oh, ijak lang karot igid. Dahil ang kang mamatanagan at amang isip ka niya yun. Si Bali, nasa na ileti nga lumaglag ko. Well, ha? Saan? Kasi mo lang.
Ingkan na. Ingkan din habang ngay napandag ito eh. Ejay ka danom nga bumaba, narigat dita. Kitam dyan ni ka-measure ni Justin. Ha? Ka-measure mo. Ag-push up kan. Push up. Ikato mo na. Nagmet no, ada pa'y babasid nga fish. Ado da kumangay ta panda ayaman si Saka. Ado da kumatakwa. Pakus pa ito fish.